Sa tuwing dumarating ang Pasko, sinasabi ng lahat na ito raw ang panahon ng saya, ng pamilya, at ng mga yakap na puno ng pagmamahal. Ngunit, paano kung sa gitna ng mga ilaw at awitin, ikaw ay tahimik na lumuluha, nag-iisa, pagod, at patuloy na lumalaban? Hindi lahat ng kwento ng Pasko ay masaya. Ang iba tulad ng sa akin ay puno ng katahimikan, mabibigat na desisyon at lakas na hinuhugot kahit wala namang masasandalan. Ito ang kwento ng isang pusong sugatan ngunit hindi sumusuko, na isang buhay na patuloy na lumalakad kahit mabagal, kahit masakit. Ako ay si Katrina, isang simpleng taong naninirahan sa Laguna. Ito ay isang kwento, hindi upang humingi ng awa, kundi upang ikwento ang mga karanasang humubog sa aking pagkatao. Mga alaala ng hirap at saya habang ako ay nasa Pilipinas o kahit saan sulok man ng mundo. Ang buhay ay tunay na kakaiba. Mahirap, oo, ngunit sa kabila nito, may mga sandaling masaya, mga alaala na nagpapaalala sa akin na masarap pa ring mabuhay sa mundong ibabaw. Madalas napapaisip ako kung gaano kasimple ang buhay noon. Noong bata pa ako, wala akong iniisip na kung ano ang lulutuin ngayon at bukas, susuotin, o kung anong desisyon ang dapat gawin para sa kinabukasan. Ang buhay noon ay basta tinatahak lamang, walang bigat, walang takot. Ngunit, habang tayo tumatanda, unti-unting nagiging mabigat ang bawat hakbang. Kailangan na nating pumili kung alin ang tama at alin ang hindi. Kailangan na nating manindigan kahit minsan ay nag-iisa. At doon ko napagtanto kung gaano kahirap mamuhay ng mag-isa. Walang katuwang, walang masasandalan kapag napapagod na ang loob at katawan. Ako ngayon ay nag-iisa. Ako lamang ang nagtatrabaho, naghahanap buhay, at lumalaban para sa sarili kong kinabukasan. May mga gabi ng katahimikan na mas maingay pa sa sigaw ng mga gabing puno ng pagod, luha, at tanong kung hanggang kailan ko kakayanin. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy pa rin akong lumalaban. Hindi ako sumusuko. Kahit minsan ay gusto ko na nga sumuko. Ngayong Pasko, ako'y masaya kahit konti. Ngunit may bahid ng lungkot. Masaya dahil buhay pa ako. Lumalaban pa rin. Malungkot dahil wala akong kasamang pamilya sa pagkainan, wala akong kayakap sa gitna ng lamig ng gabi. Ngunit naniniwala ako na hindi dito nagtatapos ang aking kwento. Ang Pasko at bagong taon ay paalala na kahit mag-isa, may pag-asa pa ring sumisilip, kaya laban lang. Iyan ang paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko. Hindi ako susuko sa kung ano man ang meron ako ngayon, dahil alam kong mas maayos na bukas na naghihintay sa akin. Kayo, kamusta ang Pasko nyo? Naway masaya kayo sa piling ng inyong pamilya. Pahalagahan nyo ang bawat sandali dahil hindi lahat ay may kasamang magdiwang. At bago mo husgahan ang kwentong ito, hiling ko lamang na pakinggan mo muna ang tibok ng pusong nagkukwento. Isang pusong napagod, nasaktan, ngunit patuloy na lumalaban. Dahil mga salaysay na tulad nito ay hindi sinulat o ikinuwento para magpaakawa, kundi para ipalala na kahit sa gitna ng pag-iisa, may mga taong patuloy na humihinga, umaasa at naniniwalang may bukas pang naghihintay.